Sabi ko, turuan mo silang kumain. Turuan mo silang kumain. Hati tayo. Thank you. Ganito po ang pagkain ng tinapay kam. Ganito po, tinapay na pagkain. Ang sarap palang kumain. Sarap. Gusto nyo po ba? Gusto niyo po ba? Pakita mo kung paano masarap. Ang sarap. Ang sarap. Ito po yung paborito niyang tinapay. Skyflakes. Ito Hindi pa po siya mahilig sa may palaman. Ito pa Ang gusto po niya skyflakes lang. Oo, sarap po. Dahil masarap daw. Oo nga. Ito sa inyo po kasarap. Turo mo sa kanila. Turo mo paano kumain. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Thank you, anak. Thank you. I love you too. Ubus na po kamo. Masarap. Wala na pong laman. Ang sarap po ng skyflakes. Yeah. Ang sarap ng skyflakes. Gusto niyo po ba ng skyflakes? Saan? Ay, multo. Hindi. Kabaho ng anak ko. Kabaho ni Jhamaica. May siyang asim. Magic. Magic. Hey, magic. Hey, magic. You. Hey. Hey, magic, mama. Ganun ko tapos hindi na-work. Wait! Ay. Tapon na natin to na. Ow! So. Turuan mo daw sila. Mawawala to. Kunwari mawawala sa kamay mo to. Magic. Kunwari mawawala sa kamay mo to. 1, 2, 3, go. Paano mawawala sa kamay yung lipstick? Oo nga. Sige. Turuan mo sila mag-magic. Siya nito tatago sa likod. Sige. 1, 2, Wala daw 3. dito. Sige. 1, 2, 3.